Tatlong sachet na naglalaman ng higit 149 grams ng umunay shabu na may kabuuang halaga na mahigit 1 milyong piso ang nasabat ng mga kapulisan sa isang 39 anyos na lalaki sa barangay Nalshan, Calasiao, Pangasinan. Na-recover din ang hindi rehistradong caliber 38 na baril at mga bala at samut-saring mga drug paraphernalia. Ikinasa ang bypass operation sa mismong tapat ng bahay ng sospek sa nasabing lugar. Ayon sa investigasyon ng pulisya, mahigit 3 buwan umanong minanmanan ng mga operatiba ang sospek at sumailalim sa ilang test buy bago ikinasa ang operasyon. Dati na rin umanong nakulong noong 2021 ang sospek dahil din sa kasong may kinalaman sa droga. Bali, inaabot po kami sir ng kulang 3 buwan po sa pagsusurveillance at saka pagkumpirma sa kanyang aktibidad. At nung makonfirm po natin sir, ay ikisa na natin yung bypass operation na nag-resulta po ng kanyang pagkakahuli dahil po sa pagbibenta ng illegal na droga. May kukonsidera natin siyang high value individual po kasi malaki po yung siya po na hawak po niya sir. Inaalam pa ng pulisya kung saan nanggagaling ang mga illegal na droga at kung sino-sino ang mga parokyano nito. Mayroon siyang mga i-bill na mga bumibili sa kanya pero subject for validation po namin sir kung totoo po yung mga sinasabi niya at bumibili po siya dito sa malapit sa atin pero binabalidate pa namin na itong kalapit bayan na sinasabing pinagkukuhanan niya kung totoo po. Nasa kustodiya ngayon ng pulisya ang suspect na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Comprehensive Law of Firearms and Ammunition. Tuloy-tuloy po yung ating kampanya sa illegal na droga kaya nakikiusap kami sa mga mamamayan dito sa Calasiao at mga karatigbayan na kung maaari po ihinto na nila yung pagbebenta o paggagamit ng illegal na droga dahil ang kapulisan ng Calasiao ay hindi po hihinto hanggat hindi po naubos yung mga involved sa illegal drugs po. Lester Narag, Balitang, Solid North.